undercut sa wavy na hair. Ito yung dati niyang gupit at itatransform natin sa crop top. Ang kanyang buhok ay medyo kulot. Tara, panoorin natin ang video na ito. Check muna natin yung buhok niya kung ito ba ay madulas o malagkit at ating basain kung kinakailangan upang masuklay natin ito. Hindi naman siya direktang kulot, medyo nagwe-wave lamang siya. Kaya pwede natin siyang basain at bawasan natin sa pamamagitan ng ating gagamitin na gunting. At pwede rin clipper kung gusto nyo na madali o mabilis. Nakadepende yan kung ano yung gusto nyong gamiting pangbawas sa ganito kakapal na buhok. Nipisan muna natin upang makapag-start tayo sa gawing gilid niya at matransform natin yung dati niyang gupit sa crop top. Kapag nakuha na natin yung tamang nipis niya, ay pwede na tayong mag-start ng ating gagawin dito sa may gawing gilid. Balikan na lang natin muli yung ibabaw niya upang ma-finalize natin kung gaano ba talaga kanipis yung kailangan na gawin natin sa ibabaw nito. Lagyan natin ng guidelines gamit ang aking trimmer upang makapag-umpisa tayo. Ganito yung kalimitang tutorial na ginagawa ko dahil ito yung mas magandang proseso sa kahit anong klase ng fade cut at hindi kayo maliligaw ng ganitong proseso, basta kontrolado lang yung gagawin nating paghagod upang yung tamang taas ay magawa natin. Shout out kay Kabataang Pinoy. Shout out din kay Naay Waray Barbero. So yun kabarberos, hindi na natin masyadong hahabaan yung paliwanag sa tutorial na ito. At paulit-ulit ko naman itong ginagawa o ipinapaliwanag sa mga iba ko pang mga video. At sana ipanuorin nyo pa rin at inyo pa rin sundan upang meron kayong kunting matutunan sa tutorial na ito.
Kung bago ka pa lang kabarbero sa video na ito, huwag mong kalimutang i-click yung subscribe button. Pati na rin yung notification bell para maging update ka sa mga susunod kong mga video. So yun kabarberos, nakagawa tayo ng isang crop top nang galing siya sa isang undercut na gupit at sana ay meron kayong kunting natutunan. Maraming salamat, magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.